Magandang umaga po sa bawat isa. Good morning. Pwede po bang sabihin natin sa ating mga kasama dyan, sa ating mga tahanan, ay good morning. Ayan. Tapikin mo yung kasama mo dyan. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa sa atin. Amen. Muli, tayo po ay narito upang sumamba ulit sa ating Panginoon. Tunay nga po na wala pong makakapigil sa ating pagsamba at pag-awit sa ating Diyos. Amen. Tayo po ba ay pinagpala? Lahat po ba tayo ay pinagpala ng Diyos? Amen. Kung tayo po ay pinagpala, yung mga nasa tahanan po, pwede po nating i-type dyan sa comment section ng Amen. Dahil tayo po, kung alam po natin sa sarili natin na tayo po ay pinagpapala ng ating Diyos. Amen. Kaya po sa umaga pong ito, every day of our lives, bawat araw ay tunay nga nagawa ng Panginoon para po sa ating lahat. Amen. Kaya po let's sing. We will sing and dance. We will shout for the Lord. Amen. Whoa, oh, oh. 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 I'm casting my cares aside. I'm leaving my past behind. I'm setting my heart and mind on you. Sing Jesus, Jesus. Reaching my hands to you, believing there's so much more, knowing that all you have in store for me is good. Yes, it's good. It's good. Say, today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. And I won't worry about tomorrow. I'm trusting in what you say. Say, today is the day. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. Whoa, oh. I'm putting my fears aside. I'm leaving my doubts behind. I'm giving my hopes and dreams to you. See, Jesus, Jesus. I'm reaching my hands to you, believing there's so much more, knowing that all you have in store for me is good. It's good. Say, today's the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad in it. And I won't worry about tomorrow. I'm trusting in what you say. Today's the day. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. Whoa, oh. Once again, I'm putting my fears aside. I'm leaving my doubts behind, giving my hopes and dreams to you, Jesus. I'm reaching my hands to you, believing there's so much more, knowing that all you have in store for me. Yes, it's good. Sing. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. And I won't worry about tomorrow. I'm trusting in what you say. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. And I won't worry about tomorrow. I'm trusting in what you say. Say, today is the day. Whoa, oh. Whoa, oh, oh.
stand upon your truth. All my days I live for you. And I will stand upon your truth. And all my days I live for. Once again we will declare, I will stand upon your truth, Lord. And I will stand upon your truth. All my days I live for you. I will stand, and I will stand upon your truth. And all my days I live for you. And all my days I live. Say, today's the day you have made. Come on, we will rejoice. We will be glad. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad in it. And I won't worry about tomorrow. I'm trusting in what you say. Say, today's the day you have made. We will rejoice, we will be glad in it. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad in it. I won't worry about tomorrow, giving you my fears and sorrows. Where you lead me, I will follow. I'm trusting in what you say. Today's the day. Oh, oh, oh. Today's the day. Today's the day. Today's the day. Say, today's the day. Oh, yes, Lord. We will rejoice. We will be glad. For this is the day that you have made. This is the day that you have made, Lord. Thank you, Lord. Pili po tayong umawit. Hey! Whoa! Say! This is the day you made. I'll rejoice and be glad with all that I am. This is the day you made. I'll rejoice and be glad in you. Whoa, whoa. This is the day. This is the day you made, and your mercy promise is true. This is the day you made. I'll rejoice and be glad in you. There's a supernatural praise rising up in my heart. The sound that has to be made. Oh Lord, come on, sing it with all of your hearts. Hey. So my heart will. You are good. You are good. You are good. And with everything we will praise. I will praise. Whoa, whoa. Once again, this is the day. This is the day you made. I'll rejoice and be glad. All that I am. This is the day you made. I'll rejoice and be glad in you. Say, whoa. Oh, we will rejoice. We will celebrate, Lord. This is the day you made, and your mercy, your promises. Oh, this is the day you made. I'll rejoice and be glad in you. There's a supernatural rising up in our hearts. Oh, the sound that has to be made. Oh, come on and sing. So my heart will sing. You are good. You
day you made, so I will give you praise. Whatever comes my way, I rejoice in you. Say, the day you made, whatever comes my way, I rejoice once again. This is the day you made, so I will. Whatever comes my way, Lord, we will rejoice. Whatever comes my way, so I will give you praise. Whatever comes my way, come on, sing Lord. This is the day you made, so I will give you praise. Whatever comes my way, I rejoice in you. This is the day you made, so I will give you praise. Whatever comes my way, I rejoice in you. So my heart will Lord, you are good. You are good. And with every we will give you praise. Oh, we will lift our hearts to praise. So my heart will you are good. You are good. And with everything I will praise. I will praise. Whoa. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, yes, Lord. We worship your name. We glorify your name. Tuning nga, Panginoon, sa umagang ito, Lord. Once again, we are here. Lifting up our praises, our worship, our hearts, our hands before you, Panginoon. Lord, narito kami, Panginoon, upang sumunod sa iyo, become your servant. Lord, our hearts are willing to obey your word at gawin, Panginoon, kung anong nais mong ipagawa sa bawat isa. For we are your servant, Jesus. Ano man nalagay, Panginoon, ng aming mundo sa panahon ngayon, Lord God, but still, we are here, standing in front of you, doing what you want us to do, Panginoon. Thank you, Lord, for your presence. Standing in awe of your grace, setting my feet in your ways, entering into your presence, behold you face to face. And God of all heaven and earth, holding me in your embrace, unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. Come on, let's worship Him. Sing with all of your hearts. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go,
set on you. In this race there is no longer my ways, no longer my ways. Let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you. Yes, we'll follow you. Follow you. We will follow. Standing in all the grace, setting my feet in your ways, entering into your presence, to behold you face to face. God of all heaven and earth, holding me in your embrace. Unfailing love that surrounds. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me. Serving you for all eternity. My eyes set on you. In this race there are no longer my ways, no longer my ways. Let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Leading to the cross, I follow. Sing my Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me. Serving you for all eternity. My eyes set on you. This race that I run, no longer my ways. Let your will be done. And make me a servant, my heart's ever true. Into the cross. Muli pa uwitin po natin. My Jesus, my Lord, you're the Lord. Oh yes, Lord. Where you go, wanna be by. Nakikinig po ang ating Diyos sa atin sa umagang ito. God is listening. He is looking into our hearts. Let this be our prayer. Let this be our commitment sa ating Panginoon. No longer my ways, Lord, but let your will be done in my life. Make me a servant, my heart's ever true. Yes, Lord. Clinging to the cross. Once again, sing my Jesus, my Lord, my Jesus. Yes, let's offer our lives to Him. Offer your lives to the Lord. We are the servant of Jesus. Let your will be done in our lives. I, but Christ living in me, serving you for all. Yes,
longer my ways. Let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, clinging to the cross. Purify my Jesus, my Lord. Your love, my lifetime, wherever you go. Wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me. Serving you, Lord. Serving you with all my heart. All my eyes see you. My eyes set on you in this race. Any race we will run. No longer my ways. Let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross for the last time, church. Come on, sing it in all of our hearts. My Jesus, my Lord, your love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me. Serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways. Let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I follow you. I follow you. Come on, open your hearts, open your mouth. Worship the Lord that comes from your heart. Worship Him, worship Him. Lord, here I am, here I am. Make me a servant. Lord, no longer my ways, no longer my ways, Lord. We will trust in you, in your promises. Oh, thank you, Jesus, for everything that you've done. Thank you, Lord, for the strength. Thank you, Lord, for the healing. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, for the peace, for the joy. Oh, God. Worship Him. Glorify His name. He deserves all the praise. He deserves all the glory. Oh, Jesus, Jesus, the most beautiful name. There is no other name. Na, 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 na. We worship you. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord. Thank you for your presence. Here we are, worshiping your name, offering our lives to you. We give you our hearts. We give you everything. Thank you, Lord. We thank you. Thank you, Lord. We thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We lift your name. We lift your name. We lift your name. We glorify your name. Glorify your name, Jesus. Hosanna in the highest. Hosanna in the highest. Hosanna in the highest.
King be lifted up. Hosanna. Come on, let's lift the name of Jesus. Sing Hosanna in the highest. Hosanna. Today, O God, be exalted in our midst. Be exalted, O God. Hallelujah. Thank you, Lord, for your presence, O God. Thank you for your presence, O Lord. Even in every house, O Lord, of your people, your presence is in that place, O God. Oh, thank you, O Lord. Thank you for you are an omnipotent God, Lord. You are powerful God. You are an omnipresent God. You are present everywhere, O Lord. Oh, yes, O God. You inhabit the praises of your people, O God. At ginagawa niyong trono, Panginoon. Ginagawa niyong luklukan, O God. Ang mga papuri inihandog ng bawat isa. Thank you, oh God. Oh, hallelujah. Be lifted up, oh God. Be lifted up, oh Lord. Be lifted up in our lives. Be lifted up in our midst. Be lifted up, oh Lord, in our families. Be lifted up, oh God, in our communities. Be lifted up, Lord, in our, Lord, hallelujah, in our country. Be lifted up all over the world. We honor you today. We glorify you. We exalt you, O God. Receive all the highest praises and thanksgiving.
In Jesus' mighty and conquering name. Amen. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise God. Isang mapagpalang umaga sa bawat isa. Salamat sapagkat sa oras na ito, malayang malaya ang bawat isa na nakakapagpuri sa ating Panginoon. At tunay nga na thank God for the opportunity na sabi nga po tayo ay makapunta dito sa church. Bagamat almost 2 months na po na naroon po na hindi nag-gather dito, pero praise God, araw-araw naman po, no? Lalo na po na magkaroon tayo ng 21 days, praise and worship na po. Magamat tayo na sa ating mga tahanan, pero purihin ang Diyos, katulad po ng ating pong tinatayuan na pangako niya, where there are 2 or 3 gathered together in His name, there He is in the midst of them. Kaya patuloy natin nararanasan ang kanyang banal na presensya. Amen po ba? Amen. Praise the Lord. At sa oras na ito, ihanda natin po ang ating mga puso, ang ating mga isipan. Tayo po ay darako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Handa na po ba ang lahat? Amen? Yung mga nasa tahanan, handa na po ba tayong lahat? Amen. Praise God. Narinig po tayo ng Panginoon. Kaya buksan po natin ang ating mga banal na kasulatan sa aklat po ng Pahayag. Revelations chapter 12 verses 10 to 11. Pahayag, Kapitulo 12, talatang 10 hanggang 11. Ang makakita po ay tumayo bilang paggalang natin sa kanyang salita. Minsan pa, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Amen. Praise the Lord. Ang sabi po dito sa Revelation chapter 12 verses 10 to 11. At narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa langit na nagsasabi, dumating na ang pagliligtas ng Diyos. Ipinamalas na niya ang kanyang lakas bilang hari. Ipinamalas din ni Kristo ang kanyang kapangyarihan, sapagkat itinapon na mula sa langit ang nagpaparatang sa mga kapatid natin araw at gabi sa kasarapan ng Diyos. Nagtagumpay ang mga ito laban sa dyablo sa pamamagitan ng dugo ng kordero at sa pamamagitan ng kanilang pagpapatotoo sa salita ng Diyos, at buong puso nilang inialay ang kanilang buhay hanggang sa kamatayan. Praise God. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng kanyang buhay at makapangyarihan salita. Tayo po lahat ay makakaupo. Praise God. Purihin po ang Diyos, Dito po, ang ating pong pag-aaralan ay kung paano po, na ang sabi nga ang katotohanan ng sinabi po dito sa Revelation chapter 12 verses 10 to 11 na napagtagumpayan, Napagtagumpayan na daw, ang sabi, nagtagumpay ang mga ito laban sa dyablo sa pamamagitan ng dugo ng kordero. Praise the Lord. Sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoong Hesus na nabuhos dun sa krus ng Kalbaryo, ang tunay na katagumpayan ay ipinagkaloob na sa bawat isa sa atin. At hindi lamang po yun, sapagkat yun po ay given na. Given na ang makapangyarihang dugo ng ating Panginoong Hesus ang tunay na nagbibigay sa atin ng katagumpayan. At ang susunod ay sabi sa pamamagitan ng kanilang pagpapatotoo sa salita ng Diyos. At buong puso nilang inaalay ang kanilang buhay hanggang sa kamatayan. Praise God. Ang parte naman po natin dito ay yung pagbibigay ng patotoo.
no? Ang parte po ng mga mananampalataya ng mga anak ng Diyos sa pagpapakita ng katagumpayan ay sa pamamagitan ng ating pagpatotoo, no? Yung pagpapahayag. Dahil ang katotohanan ay naroon na tayo nga ay nagtagumpay na, no? Dahil ito'y nangyari na noon doon sa krus ng Kalbaryo, no po, nung sinabi ng ating Panginoon, it is finished, naganap na, natapos na, napagtagumpayan na ng ating Panginoon. Even death. At ito'y naroon na, sabi nga, ipinakita nung siya'y mabuhay na magmuli. Ibig sabihin, even death ay kinonquer ng ating Panginoon, no? At praise God, may mga Bible scholars nga na nagsasabi, no, dahil 'di ba, ang pagkakasabi ay Biyernes ng hapon, no? At siya'y nabuhay na magmuli after 3 days. At sa oras na 'yon, no, makikita po natin from Friday hanggang doon sa Sunday early morning, no po, hindi po naroon na naging bakante 'yon sa ating Panginoon. No? Hindi po yun naging bakante. Sapagkat nung mga panahon pong yun, alam niyo po ba, maging ang impyerno ay pinuntahan ng ating Panginoong Hesus. No? Ito yung naroon na, ang sabi nga ay ang mga Bible scholars, ito yung kapahayagan na kanilang natanggap. Na ang sabi nga po, doon sa kapanahonan na yon, even, no? Yung habi nga impyerno ay pinuntahan ng ating Panginoon upang kunin ang susi na inagaw ng dyablo sa tao, no? Dahil kung titignan po natin sa Genesis, nung time na nilikha ng Diyos ang langit at lupa, at pagkatapos pong malikha ang lahat ay naroon po nilikha ng Diyos, no? Kinreate ng Diyos ang tao ayon sa kanyang wangis. Makikita po natin ang kapahamalaan ay ipinagkaloob sa kanya. Binigay ang susi sa kanya, no? 'Di ba? Binigay ang susi kay Adan. Na sabi nga ay lahat ng kanya nilikha ay naroon na magiging under ni Adan ang kapamahalaan. Pero makikita po natin na dahil sa katusuhan ng kaaway ng dyablo, no, si Eva ay nalinlang at maging si Adan, no, kaya yung susi na yon ay na-turn over nila sa kaaway, no, sa dyablo. Pero praise the Lord, doon sa ginawa ng ating Panginoong Hesus doon sa krus ng Kalbaryo, alam niyo po ba, muli itong kinuha ng ating Panginoong Hesus. At di ba, kaya nga sabi niya, I have given you the keys, no? Binibigay ko sa inyo ang susi, ang sabi ng ating Panginoong Hesus, sa lahat ng mananampalataya, no? Sa lahat ng naroon na, sabi nga, tatanggap sa ating Panginoong Hesus bilang Panginoon nila tagapagligtas, ang susi ay ipinagkakalob na sa atin, no? Yung susi ng kapamahalaan. Kaya praise God, makikita po natin na given na, no? It is a fact, it is a truth, katotohanan, yung tagumpay na ibinigay na ng Diyos. At ito po ay nagkakaroon ng reality, no? Ito ay nagkakaroon ng reality sa mga mananampalataya. At ito'y napapakita nila ang katotohanan na ito sa pamamagitan ng pagpapatotoo. No? Kaya ang sabi nga, nagtagumpay ang mga ito laban sa dyablo sa pamamagitan ng dugo ng kordero at sa pamamagitan ng kanilang pagpapatotoo sa salita ng Diyos. Pinatotohanan ng mga mananampalataya, ng mga Kristiyano, no, ng mga, sabi nga po, nag-alay ng buhay sa Panginoon, ang katotohanan ng kanyang salita, ang katotohanan ng katagumpayan. Kaya sa umaga pong ito, ang ating pong tatalakayin o ang ating pag-aaralan ay ang pagpapatotoo o ang testimony, no? Ang testimony. Ang sabi nga po, it is the self-revelation of God. Dito na ipapahayag, na i-reveal ang ating Diyos, no? Dito na i-reveal na it represents God's heart's desire. Dito na i-reveal o dito na ipapahayag yung desire ng Diyos. Ano ba yung desire ng Diyos? Na makapamuhay tayo na may tagumpay sa magulong sanlibutang ito. Amen po ba? No? At sabi nga, testimony, it is a powerful tool. Ito daw yung makapangyarihang tool o gamit o ang sabi nga ay sandata, no?
It is a powerful tool in sharing what God has done and is continuing to do in our lives. No? Naroon daw po ito isang makapangyarihan na tool o sandata na kung saan ay naroon po na isi-share natin kung ano ang ginagawa ng Diyos at patuloy pang ginagawa sa ating mga buhay. At dahil dito, our lives become not our own. Dahil daw po doon sa mga patotoo na yon, yun na nagsabi nga po, nagre-reveal sa atin na hindi natin pag-aari ang buhay na ito. Kaya habang tayo po ay nakakaranas sa mga patotoo ng mga kadakilaan ng Diyos, no? Naroon po na our lives become not our own and we are able to live according to His plan. Amen? Dahil nararanasan natin yung katotohanan ng kanyang salita. Praise God. Kaya makikita po natin, napakahalaga nung patotoo, no? Yung naroon na nais ang ating Panginoon, ipakita natin, ipahayag natin. Sapagkat ito daw po ay powerful tool. At napapahayag dito o naidadakila dito ang ating Panginoon, no? Maging sa pagpapahayag natin ng gospel. Ito yung powerful tool, no? Kahit na napakaganda nung sinabi na halimbawa, nag-prepare ka ng teaching, nag-prepare ka ng mga sermons, kung ito po ay hindi natin nararanasan, kung ito po ay hindi natin naroon na sabi nga na ikakapamuhay, no? Yung kapangyarihan nung itinuturo natin ay naroon na baliwala. Bakit? Dahil tayo mismo, wala yung patotoo. Kaya makikita po natin yung mga powerful na nagpapahayag katulad ng mga evangelist. Yung mga evangelist, hindi sila nakatuto kung paano sila gagawa ng sermon, hindi sila nakatuto kung paano sila gagawa ng mga, sabi nga, yung mga hermeneutics, hindi po. Nakatutok sila doon sa kadakilaan ng ating Panginoon. Nakatutok sila doon sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Yun yung kanilang ipinapatotoo. Yun yung kanilang ipinapahayag. Na kung saan sa pamamagitan nun, maraming tao ang nakakakilala sa ating Panginoon. Praise God. Kaya, ang sabi nga, there are 5 reasons why we should testify of God's goodness. No? Meron daw pong 5 na dahilan. Maaring marami, pero sa pagkakataon na ito, meron lang po akong 5 na naroon na gustong i-share, no? Why we should testify of God's goodness. Bakit kailangan natin i-testify? Bakit kailangan tayo mag-testify sa goodness o kabutihan, kadakilaan ng ating Diyos? Ano po? Number 1, testimony or testifying, it is an act of thanksgiving and worship to God. Amen? No? It is an act of thanksgiving and worship to God. Hindi lamang yung tayo nagtutugtugan, hindi lamang yung nag-aawitan para maipakita natin na tayo ay sumasamba sa Kanya. No? Tayo ay nagpapasalamat sa Kanya. We can, we can show our act of thanksgiving and worship to our God if we will testify His goodness. No? Kung naroon ay papahayag natin yung Kanyang kadakilaan. Pero kung tayo ay naroon na takot magpatotoo, takot na ipahayag ang kadakilaan ng Diyos, makikita po natin na, sabi nga po, ang ating Diyos ay hindi nalulugod. No? Hindi ka magkakaroon ng katagumpayan. Bakit? Kasi takot ka na ipahayag kung sino talaga ang Diyos. At bakit hindi mo maipahayag? Dahil hindi mo nararanasan. No? Dahil ang tao po, kapag naranasan talaga ang Diyos, makikita po natin na walang makapipigil sa Kanya. Amen? No, walang makapipigil sa isang tao na talagang naranasan niya ang kabutihan ng Diyos, naranasan niya ang pag-ibig na ng Diyos, naranasan niya ang kapangyarihan ng Diyos. No? Makikita po natin sa buhay ni David, marami siyang mga pinagdaanan. Maraming naroon na sabi nga, pagbagsak din ang kanyang pinagdaanan. Pero, dahil doon sa, sabi nga po, patuloy niya nararanasan din ang ating Panginoon, naroon po yung kanyang pagpapatotoo. No?
Sabi nga po, it is a great act of worship, no? Testifying is recommending God to someone as a great solution to any problem. Ang pagpapatotoo daw po ay isang, sabi nga po, paraan na kung saan nire-recommend mo, no? Nire-recommend mo o sinasabi mo na sa Diyos ay walang imposible. No, di ba? Pag nagpapatotoo tayo, hindi natin alam na i-recommend natin na ang ating Diyos is our great healer. No? Kapag nagpapatotoo tayo na i-recommend natin na ang ating Diyos ay, sabi nga sa ating Diyos ay mayroong pag-asa. Kaya hindi ka dapat mawala ng pag-asa. No, sa pamamagitan ng ating mga patotoo. Sa pamamagitan ng ating mga nararanasan, we can recommend God to someone as a great solution to any problem. Amen? No? Kaya napakahalaga ng pagpapatotoo, no? Because it is one way of recommending our God, no? To someone na sa ating Panginoon walang problema na hindi niya kayang lutasin. Amen? Praise the Lord. Sa Psalms 138 verse 3, makikita natin, no, na maging si David na sabi niya nga sa kanyang mga pagkukulang, pero naroon pa rin na patuloy niyang ipinapahayag ang kadakilaan ng ating Panginoon. No, bakit? Dahil ang sabi niya nga, nung ako'y tumawag, tinanggap ko ang tugon mo, sa lakas mong tinutulong ay lumalakas agad ako. Amen? No? Na naroon na, sabi nga, bagamat siya ay mayroong mga downfalls, pero sa buhay ni David, ang sabi niya, sa bawat pagtawag niya sa ating Panginoon, no, tinatanggap ko ang tugon mo. Ibig sabihin, nararanasan ni David yung answered prayers. No? Yung answered prayers, kaya nakakapagpatotoo siya na ang Diyos ay tunay nga na Diyos na tumutugon ng ating mga panalangin. Amen? Amen po ba? No? At sa Psalms 118 verse 13, ang sabi dito, Psalms 118 verse 13, sinalakay ako at halos magtagumpay ang mga kaaway, subalit ako'y tinutulungan. Amen. No? Makikita natin yung pagpapahayag pa rin na sabi nga yung pagtulong ng Diyos sa kanya, pagpapatotoo ni Haring David. Kaya it is act of thanksgiving and worship to our God kung patuloy tayo mag-testify. No? Praise the Lord. Katulad nga po na nangyari sa atin nung 21 days na kung saan, especially yung nakaranas ng, sabi nga, yung kinatatakutan ng napakarami. No? Yung kinatatakutan ng napakarami na, sabi nga ay, makaranas sila ng positive. Yung iba yun lang positive ang ang minsan kinatatakutan no? Pero tignan natin, ano ba yung nangyari kahit may positive? Negative effect. Amen? No? Hindi naman naroon na talagang gano'n na sabi nga, minamagnify ng kaaway. Pero nakita natin ang katotohanan na negative ang effect nito sa mga tunay na mananampalataya. Amen? No? Kaya ang sabi nga, sa number 2, it edifies the listener and the one who testifies. No? Isang reason bakit kailangan i-testify natin ang kadakilaan ng Diyos, sabi nga, it edifies the listener and the one who testifies. No po? Naroon na napapalakas niya yung mga nakakarinig. No? At maging ang kanyang sarili, napapalakas niya rin habang tinetestify niya ang kadakilaan ng Diyos sa buhay niya. No po? Katulad nga po ng mga napapagdaanan o napagdaanan natin, maaring sa financial. Pero nakikita natin na, sabi nga po, almost magto 2 years na. No? 1 taon at kalahati na.
Isang taon at kalahati na, no? Na kung saan ang kaaway ay nanggugulo. Pero makikita po natin na ang Diyos ay hindi nagpapabaya. Amen? No? Ang Diyos ay hindi nagpapabaya. Na ipapatotoo natin, na ipapahayag natin ang kadakilaan ng ating Panginoon. Dahil patuloy niyang pinararanas that He is our Jehovah Jireh that provides everything we need. No? At maging yung He is our Jehovah Rapha, no, na kung saan ay tunay na nagpapagaling, no? Tunay na nagpapagaling na walang dapat ikatakot. No? Kasi talagang ang diablo, ang kaaway, ang itinatanim niya, ang gusto niya itanim sa tao ay takot. Bakit? Dahil kapag nakapasok ang takot sa puso, no? Ano nangyayari? Nai-stress, no? Nai-stress, nawawalan ng focus, nawawalan ng nahabi nga po ng tunay na wisdom kung ano ang dapat gawin. At kapag naroon ng stress, lalong bumababa yung immune system. No? Kaya makikita natin na, ang sabi nga ay, kapag ipinatotoo natin, katulad po nung nangyari nga po ng 21 days natin, ipinatotoo natin na, habi nga po, hindi ganon, habi nga, kagrabe ang sinasabi nila o yung sinasabi nilang kinatatakutan o dapat katakutan. Hindi dapat katakutan. Amen? Dahil ang sabi nga ng ating Panginoon, by His stripes, we are healed. No? Sa kanyang mga latay, tayo ay pinagaling na. Pinagaling sa saan? Sa lahat ng klase ng sakit at karamdaman. Dahil lahat yun ay dinala na ng ating Panginoong Hesus doon sa krus ng Kalbaryo. Kahit sabihin pa na yan ay imbento lamang na sakit, kahit yan ay imbento lamang na virus, everything, no, lahat ng bagay na magbibigay ng sakit at karamdaman sa tao, lahat yan ay napagtagumpayan na ng ating Panginoong Hesus doon sa krus ng Kalbaryo. Amen po ba? No, naroon na sa bawat hambas sa kanya, sa bawat stripe sa kanya, no, naroon po na, sabi nga po, ang kagalingan ay pinadadaloy na niya. Pero ano ang binubulong ng kaaway? Ano ang ipinapahayag ng kaaway? Nako, kapag hindi ka nalagyan ng vaccine, hindi ka safe. No! Kaya ano ang focus ng tao ngayon? Nandun ang pag-asa nila sa vaccine. Wala na sa kapangyarihan ng ating Diyos. No? Wala na doon sa kapangyarihan niya. Wala na doon sa salita niya. That by His stripes, we are healed. Kaya bilang mga mananampalataya, bilang mga, sabi nga po, nagtitiwala sa ating Panginoon, tayo ang dapat magpahayag ng katotohanan. Hindi sila. Bakit? Sapagkat hindi nila alam ang katotohanan. Hanggang doon lang ang alam nila. Hanggang scientific lamang. Hanggang dito lang sa mundong ito. Pero tandaan natin, ang sabi sa Biblia, the knowledge in this world is just foolishness to our God. No? Kaya, ang nais po ng ating Panginoon, tayo mismo, no? Tayo mismo i-testify natin kung gaano kadakila ang ating Panginoon. No? Kung gaano yung sabi nga pinananakot nila ay naroon na wala naman talagang effect. No? Wala naman talagang effect yon. Nagkakaroon lang ng mga effect yon doon sa mga taong natatakot. Bakit? Dahil kapag natakot ka, hindi mo na alam kung ano ang gagawin. Pero kapag hindi ka natakot, makikita mo yung tunay na tiwala mo sa Diyos. Siya pa rin yung naroon na tatawagan mo. At praise God, tapat siya sa kanyang pangako. I will instruct you and direct you in the way you should go. Kaya ano po yung naging kaparaanan? Yung mga nakaranas na yan, ng mga positive na yan, ano naging kaparaanan? Simple. Suob, no? Rest, no? Mga simpleng kaparaanan. Higit sa lahat, ang magbabad sa presensya ng Diyos. Amen? Ito yung naroon na pinakasusi na magbabad ka sa presensya ng Diyos. Bakit? Dahil sa presensya ng Diyos, mayroong tunay na katagumpayan. Amen? May kapayapaan, may kagalakan. Kahit na ano nangyayari, mararanasan pa rin ang kagalakan because the joy of the Lord will be our strength. Hindi ka man lulupaypay, hindi ka mawawala ng pag-asa, no?
Kaya ang sabi nga sa lahat na nakakapakinig, it edifies the listener and the one who testifies, no? Naroon na hayag mo, no? Nasa ating Panginoon ay walang imposible. Nasa ating Panginoon, sabi nga, walang sakit na hindi niya kaya na naroon na, sabi nga, ay pagalingin. No? Kaya po, makikita po natin na kahit sabihin pa ng doktor o kahit sabihin pa natin na napaka-espesyalista na niya at tinaningan ka ng buhay, no? Walang pwedeng tumaning ng buhay natin. Dahil ang Diyos lang ang nagbibigay sa atin ng buhay. Amen? Siya nagbigay ng buhay, siya ang may karapatan na ito ay bawiin. Praise God. Kaya makikita po natin na sabi nga, it edifies the listener and the one who testifies. No? Kaya napakahalaga na ipatotoo lagi ang kadakilaan ng ating Panginoon. No? Kaya purihin po ang Diyos. Ang sabi sa Psalms 119 verse 24, ang sabi dito, ang buo mong kautusan sa akin ay umaaliw, siyang gurong nagpapayo sa lahat kong suliranin. No? Sa English po dito, yung buo mong kautusan, yun yung testimony. No? Yung testimony ng ating Panginoon. Sa akin ay umaaliw. Ano ibig sabihin nun? Yung katotohanan ng kapangyarihan ng Diyos sa Kanya ay umaaliw. At siyang gurong nagpapayo sa lahat kong suliranin. No? Naroon na pinapayuhan tayo o dinidirect tayo, tinuturo sa atin kung ano ang dapat nating gawin. Sa Psalms, sa 59, sa verse 59, ang sabi naman dito, tinanong ko ang sarili kung ano ang nararapat, ang tugon sa katugunay, sundin ko ang iyong batas. No? Dito, kung titingnan natin sa English, ang word diyan ay testimony pa rin. No? Yung batas o yung kalooban, yung plano ng Diyos. Kaya makikita natin na ine-edify nito o naroon pinalalakas ang mga nakakapakinig ng ating mga patotoo. No? Pinakikita yung katotohanan o naroon yung mga simpleng kaparaanan. Lalo na halimbawa, katulad na lang sa salvation. Di po ba? Dati-rati nung hindi natin alam ang katotohanan, ano yung ginagawa ng tao? Para sa kanyang sarili, magkaroon lang siya ng katiyakan na ligtas ka. Ano yung ginagawa? No? Yung iba, nagdo-donate, no? Nagdo-donate ng malaking halaga. Kaya ang sabi nga nung iba, paano yung walang i-donate? Paano maliligtas? Ibig sabihin, paano yung mahihirap? Ibig sabihin, mayayaman lang ang pwedeng maligtas kasi sila lang yung pwedeng mag-donate, sila yung pwedeng magbigay, no? Yung iba naman, ano ang ginagawa nila? Pumupunta sila sa mga bundok, no? Nandoon dahil nandoon daw yung nandoon daw ang Diyos, nandoon daw ang temple ng Diyos. Nagsasakripisyo sila, no? Ano pa? Kapag mahal na araw, anong ginagawa ng iba? Naroon na, sinapahirapan nilang kanilang sarili. Yung iba, nagpapapako pa sa krus. Gumagawa ng mga iba't ibang kaparaanan. Ano po? Gumagawa ng iba't ibang kaparaanan. Yung iba, naglalakad ng paluhod. No? Gusto nila, makita nila na talagang dugo-duguan yung kanilang mga tuhod. Ano po? Gumagawa ng mga sakripisyo. Pero tandaan natin, ang katotohanan pala, simple lang. No? Simple lang, kung nais natin matanggap ang tunay na kaligtasan. Paano ang kasimple lang? Katulad nung isa sa habi nga po kasama ng ating Panginoong Hesus na nabayubay doon sa krus ng Kalbaryo. Paano niya natanggap yung kaligtasan? Paano niya natanggap yung katiyakan? No? Na siya ay isasama ng Diyos sa paraiso, ng ating Panginoon sa paraiso. Nagpakumbaba lang yung kasama niyang yon na nakapako sa krus. No? Inacknowledge niya na siya ay makasalanan. Kaya 'di ba sinita niya yung kanyang yung isa pa, no? Na sabi niya, matakot ka. Tayo talagang makasalanan tayo, no?
Kaya natin pinagdudusahan ito. Pero siya, ang ating Panginoon, sabi niya, ngunit ang Panginoong Jesus, no? Naroon na wala siyang kasalanan. Kaya makikita natin na ang taong yon, ang una lang niyang ginawa, nagpakumbaba. In-acknowledge niya that he is a sinner. At ang ang susunod, naroon na, sabi nga ay, in-acknowledge niya, no? Nagsabi siya sa ating Panginoon na, alalahanin mo po ako pagdating niyo sa paraiso. Dahil alam niya na ang ating Panginoon, siya yung hari. Bakit? Nakasulat dun sa King of the Jews. Kaya alam niya na may kaharian na patutunguhan ng ating Panginoon. No? Kaya sabi niya, alalahanin niyo ako pagdating sa inyong kaharian, sa inyong paraiso. At sa pagkakataon na yon, nakita ng Panginoon ang kanyang pagpapakumbaba. Ano sinabi sa kanya? Ngayon din. Ngayon din. Nakapako pa sila. No? Nandun pa sila sa anong yan. Pero ang sabi ng Panginoon, ngayon din, ipagsasama kita sa paraiso. Ganon kasimple. No? Ganon kasimple ang salvation na nais ng Diyos na matanggap natin sapagkat ito'y regalo, no? Ito'y regalo, hindi mo sabi nga hindi mo paghihirapan dahil napaghirapan na ng ating Panginoon. Ang gagawin lang natin, tatanggapin natin. Tatanggapin natin with all our hearts, no? It is a gift of God, no? Ito'y regalo para wala tayong mapagmalaki, no? Para tayo wala mapagmalaki. And sabi nga ang kaligtasan, ito ay biyaya ng Diyos, no? No, hindi dahil sa ating mabubuting gawa upang walang sino man ang magmalaki. No, praise God. Kaya sa ating mga patotoo, it edifies the listener and the one who testifies. Habang pinapatotoo natin, kaya ako nga po, di ba? Hindi ako nagsasawa na lagi kong pinapatotoo kung paano ang kapangyarihan ng pangalan ng Panginoon ay kumilos sa aking buhay nung ako'y bagsakan ng mabigat na bakal sa aking ulo. No? At habang yun ay aking tinetestify, lalong namumuo ang pananampalataya sa aking puso na ganong kakapangyarihan ang pangalan ng ating Panginoong Hesus. Dahil ang sabi sa Bible, walang ibang pangalan na ibinigay sa silong ng langit. No? Sa silong, habi nga po, sa langit, sa silong ng langit, maging sa ilalim ng lupa. Walang ibang pangalan na ibinigay kundi ang pangalan ng ating Panginoong Hesus. Tanging sa pangalan ng Panginoong Hesus may kaligtasan. Kaya sabi nga, those who call upon the name of the Lord will be saved. No? Hindi lamang basta maliligtas sa, halimbawa sa kapahamakan, kundi maliligtas sa lahat ng bagay. Kaya kapag ito po ay naririnig, no, patuloy natin pinapahayag, nagkakaroon ng, sabi nga po, yung nakakarinig sa atin, nagkakaroon ng pananampalataya sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord. At ang pangatlo, it opens up the way for more blessings. Amen. It opens up the way for more blessings. Kapag tayo po ay laging nagpapatotoo, no? Naroon na lalo nabubuksan, no? Lalo nabubuksan ang habi nga pintuan ng mga pagpapala, no? Pintuan ng mga pagpapala. Tingnan natin sa Psalms 119 verse 14. Ako po'y dinala ng Diyos, no, ng Panginoon sa awit 119. This is the longest chapter of the Bible, no? Hanggang verses 168 yata ito. Ay 176, no? Ang awit 119. Ang sabi dito sa verse 14, nagagalak na susundin ko ang iyong kautusan, higit pa sa kagalakang dulot nitong kayamanan. No? Kaya makikita po natin na kapag yung kanyang testimony o yung kautusan o yung kapangyarihan ng Diyos ay lagi nating ipinapahayag, ang sabi nga ay
ito ay higit pa. Ang kagalakang dulot nito ay higit pa sa kayamanan. Kaya yung blessings na sinasabi dito, hindi lamang yung mga material, hindi lamang yung financial, kundi sabi nga higit sa lahat yung spiritual blessings, no? Yung kagalakan katulad ng sinabi, higit pa sa kayamanan, no? Ang dulot nitong kagalakan ay higit pa sa kayamanan. Kaya hindi masusukat ang kagalakan ng isang tao sa pamamagitan ng mga material na kayamanan, no? Maraming mayaman, wala silang kapayapaan. Maraming mayaman, takot sila, no? Maraming mayaman, naroon na sabi nga ay hindi makatulog, walang kapayapaan. Dahil hindi yun ang tunay na magbibigay ng, sabi nga po, kagalakan o kapayapaan, kundi ang testimony ng ating Panginoon. Anong ibig sabihin nun? Yung kanyang kadakilaan, yung kanyang kabutihan, na kailangan lagi nating ipinapahayag. Dahil it opens up the way for more blessings. Lalo kang magkakaroon ng kagalakan. No? Sabi nga, higit sa kayamanan ng mundong ito. At sa verse 111, sa 119, chapter 119, verses 111, tingnan natin. Ang sabi dito, ang bigay mo mga utos, ang pamanang walang hanggan, sa puso ko'y palagi ng ang dulot ay kagalakan. Amen. No? Na sabi nga, dito makikita natin na yung blessings na yon, no, ay sabi parang isang pamana, no? Pamana. Ang pamanang walang hanggan, no? Na sa puso ko'y palagi ng ang dulot ay kagalakan. At tandaan natin kapag sinabing pamana, no? Naroon na ito ay precious, no? Ito ay precious. Sa physical, ito yung mga kayamanan o yung mga pera, lupain. Pero dito, yung kanyang, sabi nga, yung kanyang testimony o yung kanyang mga kapangyarihan, yung kadakilaan ng Panginoon, no, ang bigay mong mga utos, ang pamanang walang hanggan. Sa puso ko'y palagi ng ang dulot ay kagalakan. No? Kaya naroon na it opens up the way for more blessings. At kung titignan natin kapag ang mga pagpapalang ito spiritual, ay bukas na bukas sa ating mga puso't isipan, sumusunod na lamang yung physical, no? Susunod na lamang yung mga physical, yung financial, no? Kaya ang mahalaga, naroon na, sabi nga, yung spiritual blessings ay ating matanggap. At ito ay naroon na mag-o-overflow sa ating mga buhay kapag tayo ay laging nagpapatotoo ng kadakilaan at kapangyarihan ng ating Panginoon. Amen? Praise the Lord. At number 4. Sa number 4, ang sabi nga nun, it puts the devil to shame and frustrates his plan. No? Kapag daw po tayo ay laging nagpapatotoo, no? Lagi nating ipinapahayag ang kadakilaan ng ating Panginoon kahit na anong circumstansya pa ang ating pinagdaanan, ang sabi nga, it puts the devil to shame and frustrates his plans. No? Sa Psalms 119, verse 95. Nag-aabang ang masama upang ako ay mapatay, ngunit ako'y magbubulay sa bigay mong kautusan. No? Sabi nga niya dito, naroon na ang kanyang pagbubulay-bulayan ay yung testimony, no? Yung testimony, yung kautusan, yung kadakilaan, yung katotohanan ng ating Panginoon, no? At kapag ito daw ay naroon na sabi nga lagi nating ipinapahayag yung mga kadakilaan ng ating Panginoon, it puts the devil to shame and frustrates his plan, no? Kaya sabi doon sa ating verse kanina, sa verse 11, no, sabi nga, natatalo natin ang kaaway sa pamagitan ng ating patotoo. No po? Kaya kahit na ano ang plano ng kaaway, no, mapoprostrate lang iyan
Naalala ko yung nangyari noon sa tatay ko, no? Na kung saan ang pinagpe-pray namin ay sumunod na siya kay Kuya Boy sa US, pero ayaw pa rin ni tatay, no? Alam nyo, ang kaaway, gumawa ng mga kaparaanan. Nakaano siya ng addict, no? Naka-encounter siya ng addict. Hindi lamang yon, nanira pa yung addict na yon. Sinira yung kabuhayan nila, no? Kasi noong time na yon, ang tatay ko po ay talagang namulat na sabi nga po, sa tamang kaparaanan ng pamumuhay, no? Living righteously. Dahil dati-rati, mapera siya, marami siyang pera, pero hindi sa tamang kaparaanan nangyayari, no? Kasi mga kasama niya noon, mga sheriff, mga, anong tawag dito? Mga attorney, no? Na marami silang way ng pagkakaperahan. Kaya si tatay ko noon talagang laging maraming pera, no? Hindi siya nag-jeep, laging nakataksi. Kaya nga po, dumating sa punto na alam namin na kapag ang tatay ko ay nag-alis na ng pantalon niya, isinabit na yung kanyang pantalon, alam namin may pera yon, no? Kaya doon kami natuto na, ang sabi nga ay kumuha doon sa pantalon na yon. Dahil alam namin may pera siya. Pero, doon dumating ang punto na kung saan nakita niya na sabi nga kung ano ang itanim ng tao, aanihin niya. Yung mga kaparaanan nilang hindi tama, naranasan niya na siya ay mabiktima rin ng ganon. Kaya dumating sa punto, nag-stop siya, no? Tumigil siya. At naano siya, na mamuhay nila silang righteously, no? Sa pamagitan ng Sa pamagitan ng pagkakarinderya, pagtitinda ng ulam, pagtitinda ng pagkain, no? Ang nanay ko noon ang tagaluto, mga kapatid ko ang taga-serve, taga-tinda, dahil marami kami, tulong-tulong, no? At noong time pong yun, nasa Mindoro na po kami naka-assign. At ang tatay ko, alam nyo, kinain niya yung pride niya. From naroon na laging nakataksi, laging nasa restaurant, alam niyo po kung ano naging bahagi niya doon sa karinderyang itinayo nila. Siya ang tagahugas ng mga pinaglutuan, ng mga kaldero. Alam niyo, nung una, talagang napakasakit para makita mo yon. Pero alam ko that is the way of God, no? Yun yung righteous way na nais ng Diyos. Ang kaaway, ayaw niya. No? Ang kaaway, ayaw niya na mamuhay ka righteously. Kaya gumagawa siya ng panggugulo, no? At yun nga po, dahil siya ay barangay counselor, na under niya yung mga barangay tanod, naka-encounter sila ng, tawag dito, ng addict. No? Talagang nanira yung addict na yon. Sinira pati yung karinderya na yon. No? Yung aming pinagkukuhanan. Talagang meron siyang steel bat na hawak. Pero praise God, no? Dahil alam namin na patuloy namin dinideklara na ang aming Diyos ay buhay. He is in control of everything. No po? Alam niyo po, yung mga bagay na yon, ang akala ng dyablo ay magiging paraan para yung decision ng tatay na mamuhay righteously ay mabago. Hindi po. No? Nasira yung plano. Nasira yung plano ng kaaway. Naguluhin o ipabagsak ang aming pamilya. Dahil yun ang naging dahilan para mag-decide si tatay na siya ay sumunod na sa aking kuya sa US. No? May mga bagay na ang akala natin ay parang ang gulo. Pero kapag patuloy nating ipinapahayag, patuloy nating ipinapatotoo, na ang ating Diyos nakikita ang lahat, ang ating Diyos, ang sabi nga, di ba, He sees everything, He knows everything, He is in control. Pag yun ang lagi nating ipinapahayag, makikita natin ang katotohanan nito. Bagamat parang ang gulo-gulo pa, no? Sabi nga ay, katulad yung nangyayari ngayon, parang ang gulo pa. Pero if we will always testify, if we will always declare, no, ipinapahayag natin that our God is in control, our God sees everything, no? Our God knows everything.
makikita po natin, ito yung makikita ng ating mga mata. Kaya mawawala yung takot sa atin, no? Kaya po, ang nasa ating Panginoon, no, na patuloy nating ihayag ang kanyang kadakilaan. Ano man yung nangyayaring circumstances, ano man yung ating pinagdadaanan, no? Dahil it puts the devil to shame and prostrates his plan. Kaya anuman ang plano ng kaaway sa ating buhay, sa ating pamilya, no, sa ating bansa, kapag naroon na ang ipinapahayag natin ay ang kadakilaan ng ating Panginoon, ang katotohanan ng kanyang mga pangako, hindi yung mga nangyayari, makikita natin yung masama niyang plano, no? Sabi kung paano sinabi ni Joseph na kung ang plano ng kaaway, no, if it means for evil, but the Lord will turn it for good. Amen? No? Everything will be turned for good sa ating Panginoon. Amen? Praise the Lord. Kaya, it puts the devil to shame and frustrates his plan. Kapag patuloy nating ipinapahayag, no? Ipinapahayag yung kanyang kadakilaan, tinetestify yung kanyang katotohanan, no? Yung kanyang kadakilaan, yung mga pangako niya. Po, kaya wag tayong manawa na patuloy nating ipahayag, patuloy nating ihayag ang sabi nga po, yung mga bagay, yung mga gandang bagay na ginagawa ng Diyos para po yung sabi nga po, plano ng kaaway ay hindi mangyari sa ating buhay. Amen? No? At ang panlima, ang sabi dito, yung ating pagpapatotoo, no? Yung ating pagpapatotoo, it confirms your faith in God. Dito makikita yung ating tunay na pagtitiwala o pananampalataya sa ating Panginoon. No? Ito yung naroon na sabi nga po, nagko-confirm ng ating pananampalataya sa Kanya. No? Dahil ang sabi nga sa James 1:17, anong sabi ng James 1:17? Every good and perfect gift comes from above. No? Lahat ng magagandang bagay daw ay nanggagaling sa, ang sabi niyan, ang lahat ng mabuti at ganap na kaloob ay buhat sa Diyos mula sa Ama na lumikha ng mga tanglaw sa kalangitan. Hindi siya nagbabago o nagdudulot ng bagyamang dilim dahil sa pagbabago. No? Kaya makikita natin na in spite ng kadiliman, hindi yun ang ating makikita. No? Kapag may pananampalataya ka, ang makikita mo ay yung beyond. Yung gagawin ng Diyos. No? Yung gagawin ng Diyos sa buhay mo, yung gagawin ng Diyos doon sa anak mo, yung gagawin ng Diyos sa community natin, sa ating bansa. Yun ang makikita natin. No? Kaya it confirms our faith. At sa Psalms 119 verse 46, ang sabi dito, at maging sa mga hari ang utos mo ibabanggitin, hindi ako mahihiya na ito ay aking gawin. Praise the Lord. No? Makikita natin na, ang sabi nga ay yung tunay na pananampalataya, di ba? Hindi ka mahihiya na ito ay ipahayag mo. No? Ito ay ipapahayag mo. Kaya, sabi nga po, yung pagpapatotoo natin, it confirms our faith in God. No? Na hindi tayo nahihiya na sabihin ang katotohanan ng kapangyarihan ng ating Panginoon. No? Kaya, anuman yung nangyayari, naroon pa rin yung ating pananampalataya sa Kanya. Na hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Kahit na ano yung mga pinagdadaanan. Kaya wala kang takot, hindi ka mahihiya. No? Di ba katulad ng sinabi sa Isaiah 43 verses 1 to 3, kung ating titignan, Isaiah 43, verses 1 to 3. Ayan. Israel, ito ang sinasabi ni Yahweh na lumikha sa iyo. Huwag kang matatakot sapagkat ililigtas kita.
Tinawag kita sa iyong pangalan, ikaw ay akin. Kapag dumaan ka sa malalim na tubig, sasamahan kita. Tumawid ka man sa mga ilog, hindi ka malulunod. Dumaan ka man sa apoy, hindi ka masusunog. Hindi ka matutupok. Sapagkat ako si Yahweh na iyong Diyos, ang banal na Diyos at Israel na iyong tagapagligtas. No? Kaya makikita po natin na hindi ka mahihiya dahil alam mo na hindi ka iiwanan ng Diyos. No? Katulad po sa Old Testament, makikita natin sa buhay nila Daniel, sa buhay nila Shadrach, Meshach at Abednego, no? Katulad sa buhay nila David, makikita natin na hindi sila naroon na nahiya, no? Na talagang tayuan, ipahayag ang kapangyarihan ng ating Diyos na buhay. Di ba? Si Shadrach, Meshach at Abednego, makikita natin na ang sabi nga ay gumawa ng batas na pinasasamba doon sa ribulto na ginawa, no, nung hari. Pero sabi nga, doon sa batas na yon, ang sabi, kapag hindi ka sumamba dito sa ribulto na pinagawa, ano mangyayari? Sila ay itatapon sa fiery furnace, no? Doon sa pugon. Doon sa malaking pugon na yon. Katulad ng lagi ko sinasabi sa inyo, no, na-realize ko nagkaroon ng katotohanan sa akin yung fiery furnace na yon. Kasi 'di ba merong time na sumilip yung hari, no? Sumilip yung hari doon sa fiery furnace na yon at nakita niya na 3 lang yung kanilang itinapon doon pero 4 yung naglalakad, no? At ang pang-4 ay talagang nagniningning, no? Yung katotohanan nito ay nagkaroon ng realization sa akin nung kami ay nagkaroon noon ng field trip, no, ako po ay nag-aaral pa sa college, sa Union Glass. No, pagawaan ito ng mga ng mga bote, ganon, mga salamin, na nakita ko grabe, mahaba pa dito sa church natin. Mahaba pa dito yung furnace nila, no? Na talagang ang ilalim ay makikita mo yung apoy kasi pinasilip din kami, no? At pagkatapos dumadaan doon yung ginagawa nilang bote, no? Kaya nung time na yun sabi ko, oy, hindi yung actual na ang nagpukaw sa puso ko noon, yung dito yung pinagdaanan nila Shadrach, Meshach at Abednego, no? Ganun sila, doon sila ipinasok, no? Pero makikita natin ano yung kanilang sinabi bago sila ipasok doon sa fiery furnace na yon. Ang sabi nila, alam namin na kami ay sasamahan ng aming Diyos. Pero, ang sabi pa rin nila, ngunit kung kami man ay hindi samahan, hindi pa rin kami sasamba sa Diyos-Diyosan na pinagawa nyo. Ganon sila ka-firm, no? Ganon ka yung pananampalataya nila, no? Ganon ka katatag ang pananampalataya nila. Pinahayag nila yon doon sa hari. No po? At makikita natin, katulad ng yung sinabi natin kanina, no? It is a powerful tool to share God's goodness, God's power. Kaya ano nangyari? After noon, nung ipinalabas ng hari sila Shadrach, Meshach at Abednego, dahil nakita mismo ng hari, no? Kung paano ipinahayag nila Shadrach, Meshach at Abednego na sila ay sasamahan ng Diyos. Nakita mismo ng hari na sila nga ay sinamahan ng Diyos. Kaya nung sila ay inilabas dun sa fiery furnace, ano nangyari? Gumawa ng batas ang hari. Na ang sabi nga, walang ibang Diyos na dapat sambahin, kundi ang Diyos ni Shadrach, Meshach at Abednego. Dahil nakita ang kapangyarihan ng Diyos. Amen? Gayon din si Daniel, no? Si Daniel, naroon na, sabi nga, maraming gusto mag-persecute, gusto magpabagsak sa kanya, no? Gusto siyang patigilin. Pero dahil ang buhay niya ay righteous, no? Wala silang makita. Wala silang makita na dahilan para mapabagsak siya. Ang nakita sa kanila ay yung pagsamba niya sa Diyos na buhay. Nakita nila 3 beses araw-araw nananalangin si Daniel,
no? Talagang binubuksan niya pa yung kanyang bintana. Hindi siya nahihiya. No, hindi niya kinakahiya yung kanyang pananampalataya. At dahil doon, yung mga gustong ipabagsak siya, sinulsulan nila ang hari na gumawa ng batas na walang ibang pwedeng dasalan ang mga tao doon sa kanilang kingdom na yon, kundi ang hari lamang. At kapag merong nakita na nananalangin sa iba, no, ay huhulihin at yun naman ay lalagay doon sa kulungan ng mga leon, no? At dahil doon makikita natin si Daniel, wala pa rin siyang takot, no? Pinapahayag pa rin niya yung kanyang pananampalataya. Hindi siya nagtago. No, hindi siya nagtago, hindi siya nagkulong. Kasi pwede naman yun, di ba? Sabi nga sa Bible kung mananalangin ka, pumasok ka sa kwarto mo, isarado mo. At sabi nga, yung Diyos na nakakakita sa inang lihim, makakarinig sa iyo, no? Pero nung time na yon, hindi yung ginawa ni Daniel. Lalo niya pang binuksan ang kanyang bintana at ipinakita na ang kanyang Diyos na tinatawagan ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Talagang pinapahayag niya, tinetestify niya, no, yung kanyang pananampalataya sa Diyos na buhay. At dahil doon makikita natin siya ay hinuli. Bagamat labag doon sa puso ng hari. Bakit? Kasi kilala niya si Daniel Kaibigan niya si Daniel Pero nung pagkakataon na yon, no, makikita natin na maging yung hari natutong tumawag sa Diyos ni Daniel nung siya ay itapon doon sa leon, no? At makikita po natin ano ang nangyari. Ang pagsama ng Diyos ay naranasan ni Daniel. Ang mga leon, ang mga bibig ng leon ay hinawakan ng mga anghel para hindi siya naroon nakainin. Kaya makikita natin, yung testimony natin, no, naroon na, sabi nga, it confirms our faith in God. Ito yung nagpapahayag, no? Kapag hindi tayo nagsasawang magpatotoo, no, na ibig sabihin, hindi ka nagsasawang ihayag ang kadakilaan ng Diyos sa buhay mo. Kaya napakahalaga po, no? Napakahalaga na sabi nga po, para ipakita natin ang pagkatalo ng kaaway sa ating mga buhay, kung ano man yung pinaplano niya, ito ay hindi maganap, patuloy po tayong magpatotoo. Patuloy natin tayong magpahayag ng kadakilaan ng ating Panginoon. Ang sabi sa Psalm 66 verse 16, Psalm 66 verse 16, basahin natin. Lapit at makinig ang nagpaparangal sa Diyos at sa inyo'y aking isasaysay ang kanyang ginawang mga kabutihan. No? Come and hear, all ye that fear God, and I will declare what He had done for my soul. Ito daw po yung dapat na naroon na maging, sabi nga po, ay laman ng ating puso. No? Yung katapangan na ipahayag ang kadakilaan ng ating Panginoon, no? Kaya sabi niya dito, come, no? Naroon na inaanyayahan niya, lapit at makinig ang nagpaparangal sa Diyos at sa inyo aking isasaysay ang kanyang ginawang mga kabutihan. Ito daw po yung naroon na maging, sabi nga po ay driving force sa ating mga puso, na patuloy nating ipahayag ang kabutihan, ang kadakilaan ng Diyos, no? Yung kadakilaan ng Diyos, kung ano yung ginagawa ng Diyos. Alam niyo po ba, everyday nga po may ginagawa ang Diyos sa atin Di po ba? No? Di ba? Kaya nga yun sa Dawn Watch, everyday may Dawn Watch. Ano yung nagiging prayer natin? Ano yung nagiging pasalamat natin? Kasi may bago na naman tayong buhay. No? Ginising na naman tayo, may bagong kalakasan. Kasi alam natin, we acknowledge that our life belongs to Him. That He is the source of our life. He is the source of our strength. Di po ba? Kaya ang sabi nga, patuloy natin ito ipahayag. No?
Patuloy natin ipahayag yung mga bagong bagay na nais niya na gawin sa buhay ng bawat isa sa atin. And this is the very powerful tool to overcome the works and the wiles of the enemy. No? Ito daw po ang pinakamakapangyarihan na tool na magagamit natin para talunin ang kaaway sa ating mga buhay, ang ating pagpapatotoo. Kaya po sa umaga pong ito po ay paalala sa atin. Given na the blood of our, the precious and powerful blood of our Lord Jesus Christ, no, ay ibinigay na para sa ating katagumpayan. Nagtagumpay na. At ang naisang ating Panginoon, na tayo rin po ay naroon na magtagumpay sa pamagitan ng pagpapatotoo natin. No? Kaya sa oras na ito, maging mga nasa tahanan, ano man yung ating mga pinagdaraanan, no? Kung mayroon man tayong mga pinagdaanan, alalahanin natin, no? Ipatotoo natin yung mga bagay na ginawa ng Diyos sa ating mga buhay. No? Lagi nating itong isaysay, lagi natin itong ipahayag, no? Ito yung sinasabing we must always count our blessings. No? Kung halimbawa tayo ay lumalakad ngayon sa mga pagsubok o sa mga alalahanin natin, i-testify natin ano ba yung mga ginawa ng Diyos, no? Para matalo natin yung takot, matalo natin yung mga, sabi nga po ay naroon na wiles ng kaaway para kapabagsakin. We must always declare the testimony of our God. Anong ibig sabihin nun? We must always declare the power of our God. No? Kaya halimbawa, mayroon kang pinagdaraanan ngayon na problema or i-declare mo. Ano ba yung ginawa ng Diyos sa buhay mo? No? Ano ba ginawa ng Diyos sa buhay mo? Dahil kapag lagi natin dinideclare kung ano ang ginawa ng Diyos sa buhay mo, ibig sabihin, may gagawin pa rin ng Diyos sa pinagdadaanan mo. Amen? No? Meron pa rin siyang iba't ibang kaparaanan. At praise the Lord, ang kaparaanan niya higit sa ating kaparaanan. Kaya sa umaga pong ito, huwag tayong manawa. Kung gusto natin matalo ang kaaway sa ating mga buhay, let us declare, no? Let us declare the goodness. Let us testify. Naalala ko nung una, nung naroon na, sabi nga, inatasan tayo ng Panginoon na mag 21 days. Bigla itong inano sa akin ng Lord na sabi ko, sabi ko kay Pastora Sheik, mag-assign ka ng mga magte-testify. Alam nyo, nung una, nalulungkot ako dahil yung iba na nasabihan, lalo na yung mga nag-positive, parang ayaw nila. Parang nahihiya sila. Alam niyo po, hindi dapat kahiyaan. Ano man yung ating pinagdaanan, no? Dahil doon sa mga pinagdaanan natin na yon, doon mamamagnify ang ating Diyos. Amen? Sabi nga, kapag tayo nagte-testify, anong sabi doon? Hindi natututo tayong hindi na tayo mamuhay sa sarili natin. Kaya nga, hindi na tayo nahihiya na sabihin natin na, naku, dati, ganito ako. No? Ganito ka dumi ang buhay ko noon. Ganito ako kagulo noon. Ganun ako kaloko noon. Bakit mo nasasabi na yun ngayon? Dahil nararanasan mo ang Diyos. Amen? Dahil naranasan mo ang Diyos na nagbago sa iyo. Na mula doon sa putik, inihahon ka, dinala ka sa kaliwanagan. No? Kaya ang sabi nga, hindi ka na nahihiya na anuman yung mga kahinaan mo, hindi ka na nahihiya anuman yung mga kapalpakan mo na ginawa sa buhay mo. Bakit? Dahil ang mga bagay na yon ay inayos na ng ating Panginoon. Amen? At patuloy pa tayong inaayos. He is changing us from glory to glory. Amen? He is changing us from glory to glory. Kaya, ang sabi nga po, sa oras na ito po ay isang paalala sa atin. Let's always testify the goodness of our God. No? Huwag tayong manawa na ipahayag natin ang kadakilaan ng ating Diyos na buhay. Even in these times of pandemic, no? Kailangan tumayo tayo, katulad nila Daniel, katulad nila Shadrach, Meshach at Abednego. Dito ipakikita, no? Dito ipakikita kung gaano kakapangyarihan ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord, no? Kaya nga po,
Ang sabi nga, kung dati-rati para bang, ang sabi nga po ay, takot na takot ka, no? Na sabi nga, mag-positive. Pero ngayon, yung mga nag-positive, anong masasabi nyo? Ang Diyos natin ay buhay. Amen? No? Sabi nga, ang positive na yon ay negative effect. Walang epekto, no? Dahil mas makapangyarihan ang Diyos natin. For greater is He that is in us than He that is in this world. Amen? Kaya purihin po ang ating Diyos. Let's continue to magnify our God. Let's continue to declare His goodness in our lives. Tumayo tayong lahat. Maging mga nasa tahanan. Sabi nga, testifying, it is an act of thanksgiving and worship to our God. No? Dito natin napapahayag kung gaano kadakila ang Panginoon. Kung gaano, ang sabi nga, ang buhay natin na wasak ay binago niya. Sa pamagitan ng ating patotoo, naroon na, sabi nga, ipinapahayag natin kung gaano ang ating Panginoon mula sa ating kawalan ay inihahon niya tayo at binigyan ng kaligtasan. Awitin natin yung hinawit natin kanina, My Jesus, My Lord. Let's stand in awe. Tumayo tayo ngayon. Maging tayo man ay nasa mga tahanan natin. Sa pag-awit natin ito, ipakita natin sa ating Panginoon kung gaano tayo namamangha sa Kanyang pag-ibig sa atin. Kung gaano tayo namamangha sa Kanyang kadakilaan at kapangyarihan. Na bagamat tayo parang isang basahan lamang pero binigyan niya tayo ng pansin. Na tayo na isang tao na parang wala ng pag-asa ay binigyan niya ng tunay na pag-asa. Let's stand in awe of our God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Standing in awe of your grace, setting my feet in your ways, entering into your presence, to behold you face to face. God of all heaven and earth, holding me in your embrace, unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Yes, Lord, not our will, not our ways, Lord. Yourself on my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you. I'll follow you. Amen. Isang pa, let's stand in awe of His presence. Oh yes, oh God. Namamangha kami, Panginoon. Namamangha ang aming mga puso, Diyos, sa inyong kabanalan. Sa inyong kaawaan, kahabagan, pag-ibig sa bawat isa sa amin. Dinadakila ka namin sa umaga pong ito.
Ipinapahayag ng mga labi namin, Panginoon, ang inyong kadakilan. Oh, nagpupuri kami, nagpapasalamat, O Diyos. Yes, Lord. Oh, yes, Lord. We behold you, Lord. Hallelujah. Face to face, oh God. Heaven, oh heaven, oh earth, holding me in your embrace. Thank you, Lord, sa pagyakap nyo sa buhay ng bawat isa amin. Feeling love which surrounds me. Oh God, I stand amazed by Jesus, my Lord. You're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me. Serving you for all eternity. I set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow. Oh, my Jesus, my Lord. Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me. Serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, but your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow. Oh, yes, my Jesus, my Lord. Jesus, my Yes, Lord. Lord. Hindi kami magsasawa, Panginoon. Na ipatotoo. Dahil, Lord, ipahayag ang inyong kadakilan. Saan man po kami mapunta, Panginoon. But Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you. I'll follow you. Oh, yes, oh God. Hallelujah. Panginoon, sa umaga pong ito, Diyos, salamat sa pagpapaalala niyo sa amin. Na huwag kami manawa, O Diyos, na ipahayag, ipatotoo ang inyong kadakilaan, ang inyong kapangyarihan, ang pag-ibig niyo na gayon na lamang na patuloy, O Diyos, na kumikilos sa aming mga buhay. Yes, O Lord, wala kaming sawa, Panginoon, na iahayag, O God. Yes, O Lord, ang inyong kapangyarihan, O God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, O God, for your goodness in our lives. Thank you, Lord, for your goodness in our lives. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We bless you. We bless you. We praise you. Yes, O God. Hallelujah. Thank you, O God. Salamat po, Diyos. Dinadakila ka namin. Sinasamba ka namin. Pinupuri ka namin. Ihahayag ka namin, Panginoon. Itataas ka namin, O Diyos.
Salamat, salamat, salamat. Sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Praise God. Napagpala po ba tayong lahat, mga magulang at kapatid? Praise the Lord. Umawi tayo sa Panginoon sandali bago po tayo dumako sa isang mahalagang gawain. Ang kadakilaan ng Diyos na Hari ay ating ihayag, ang kanyang kabutihan, ang kanyang himala, ang kanyang ginagawa sa ating mga buhay. Hallelujah! Awitan natin ang Panginoon, iyag natin ang kadakilaan ng ating Diyos na Hari. Amen! Kadakilaan ng Diyos na Hari, aking ihahayag. Magpakailanman ang awit ay magpasalamat sa iyong ginawa. Pagkapangyarihan mo gawa. Sa alinmang mga lahi, kadakilaan mo'y makikita. Kahanga-hanga mong pagkilos, aming inaasam ang iyong ginawa. Makapangyarihan mo gawa. Pupurihin ka, sa iyo ay sasamba. Walang hanggang pag-ibig mo'y maranasan. Ikaw ang aming dakilang Diyos, sa lahat ay ihayag. Katapatan at kadakilaan mo, Jesus. Hallelujah! Yes, Lord! Kadakilaan ng Diyos na Hari, aking ihahayag. Magpakailanman ang awit ay magpasalamat sa iyong ginawa. Makapangyarihan mo gawa. Sa alinmang mga lahi, kadakilaan mo'y makikita. Kahanga-hanga mong pagkilos, aming inaasam ang iyong ginawa. Makapangyarihan mo gawa. Pupurihin ka, sa iyo ay sasamba. Walang hanggang pag-ibig mo'y maranasan. Ikaw ang aming dakilang Diyos, sa lahat ay ihahayag. Katapatan at kadakilaan mo, Jesus. Pupurihin ka, sa iyo ay sasamba. Walang hanggang pag-ibig mo'y maranasan. Ikaw ang aming dakilang Diyos, sa lahat ay ihahayag. Katapatan at kadakilaan mo, Jesus. Hallelujah! Amen, amen, amen. Manalangin po tayo saglit. Sa mga kapatiran natin ngayon ay nanonood sa Kalapam. Sa lahat po ng mga kapatiran, just declare that the Lord is with you. The Lord healed you. The Lord is touching you wherever you are. Sa mga may nararamdaman sa oras na ito, God is the unlimited God. Yes, hindi siya nalilimitahan ng layo, distansya, oras at panahon. Yes, Father God, in the name of Jesus, make a miracle, Lord, upon the lives of your people at sa buong Luzon, Visayas, and Mindanao, na mga tao at mga mananampalataya mong may nararanasan sa katawan. In the name of Jesus, you spirit of diseases, sickness and diseases, lagnat, sipon, trangkaso, all demonic spirit, lahat ng karamdaman at sakit, I rebuke you upon their lives. I command you to come out in Jesus' name, and by the blood of the Lamb, we
We are overcomer, Lord, and by the word of our testimony, Lord God, Lord, right now in Jesus' name, Lord, inihahayag namin, Panginoon, ang kadakilaan mo't kapangyarihan sa buhay ng iyong mga anak, na lahat ng may karamdaman at sakit ay inuutosan ko umalis sa kanilang katawan in Jesus' name. In Jesus' name. Yes, Sarka Rabakanda, in Jesus' name, I rebuke you. And I declare and I release the power of God upon their body, from the top of their head to the sole of their foot right now. I release the healing touch of God, the spirit of healing and deliverance, miracle in Jesus' name. Lord, thank you, Lord. Hallelujah. Lord, by the word of our testimony, oh God, we can overcome all the words of the enemy, Lord. Salamat po, Panginoon. We have victory in Christ Jesus. Lord, our lives is a living testimony. Lord, in our surroundings, oh God. Lord, our lives is a living Bible in our lives, oh God, in the midst of your people, Panginoon. Lord, salamat. Dahil isa itong papuri at pasasalamat ang buhay na patotoo ng iyong mga anak. At inihayag namin, Panginoon, na mga biyaya at pagpapala mo'y tuloy-tuloy na dadaloy sa iyong mga anak. Lord, na masisira at mawawasak ang mga tangkad plano ng demonyo, Panginoon. Lord, salamat sa healing, sa miracle. We honor you, Father. We bless you. We glorify your name. In Jesus' name, amen, amen, amen. Praise God. Sa oras na ito, dadako po tayo sa ating offering. Amen. Si Pablo po ay nagdasal sa Philippians 4:19, pero bago po yun, sabi po ng verse 15, Philippians 4:15, you Philippians, yourselves know that in the beginning of the gospel, when I left Macedonia, no church entered into partnership with me in giving and receiving except you alone. Tanging mga taga-Philippian believers lamang po ang naging kapartner, naging kabahagi ni Pablo sa kanyang pangangaral ng salita ng Diyos. Ito yung naging kapartner niya, no, sa nagbibigay po sila ng tuloy-tuloy, no? Verse 16, even in Thessalonica, you sent me help for my needs once again, no? Tinulungan si Pablo nung siya nandoon sa Thessalonians. Not that I seek gift. Hindi sa hinahanap niya yung mga kaloob na mga taga-Pilipos, but I seek the fruit that increases to your credit. No? Si Pablo po, hindi niya hangad yung kaloob nila, kundi ang hangad niya ay madagdagan pa. No? Yung credit, yung mga blessing, yung mga pagpapala sa mga mananampalataya sa Pilipos. Kaya ang sabi ng verse 18, I have received full payment and more, I am well supplied. Talagang full support sa kanya. Naranasan niya ang full of blessing, no, na galing sa Panginoon through the Philippian believers. Kaya ang prayer niya, sabi niya, I have received full payment and more, I am well supplied, having received from Epaphroditus the gifts you sent, a fragrant offering, a sacrifice acceptable and pleasing to God. Gift is a fragrant offering, no? And a sacrifice is acceptable to God. Yung mga niyahandog nila, mga ini-offer po nila kay Pablo, yung po'y kalugod-lugod, katanggap-tanggap sa Diyos. Kaya nga ito yung prayer niya, verse 19, no? My God, dahil sa inyong support, dahil sa inyong walang humpay na suporta at pagbibigay, no? Sabi niya, but my God shall supply all your needs, no? All, lahat daw, no? All your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Kaya lahat ng pangangailangan ng mga mananampalataya, dahil sa kanilang suporta, dahil sa kanilang pagbibigay, ibubuhos ng Diyos ang masagana at mayamang pagpapala ng Diyos, no? Kaya nga mga kapatid, kaibigan, isang patotoo natin ito, na once na talagang tayo naging faithful kay Lord, God hindi siya maghihinto, no? Hindi titigil ang Diyos. God never stop to supply all our needs. At ito po isang patotoo na sa mga tunay na tapat kay Lord, no? Na ito po ay halos magdadalawang taon na hindi nagpapabaya ang Diyos sa atin. At yan ay dahil po sa mga matatapat, no, na nagbibigay sa gawain ng Panginoon dito po sa atin, maging sa Kalapan, no po, sa Alaminos,
no, sa kabila na tayo lockdown, walang face-to-face na pagsamba kay Lord, pero hindi tayo humihinto kahit tayo nasa tahanan. At ang katapatan natin sa Diyos ay nakikita ng Panginoon. Kaya ngayon makapatiran natin, no, kung saan nilang dinadala sa church, doon sa treasurer, yung kanilang mga love offering, yung kanilang mga tithes, dahil napatunayan nila na sabi ng Panginoon, subukan daw natin siya. Na ibigay ang ating mga ikapu, dalhin sa bahay sambahan ng Diyos para matugunan ang pangangailangan. No po? So kaya nga, thank God si Pablo, na sabi niya, kayo mga taga-Pilipos, no, alam ninyo na sa pasimula pa lamang ng gospel, ng kanyang pangangaral, ay nang iniwan siya sa Macedonia, no, ang naging kabahagi niya at kapartner niya sa pangangaral ng salita ng Diyos upang ito'y lumaganap ang mga taga-Pilipos na sa kanilang pagbibigay, no, hindi naubusan si Pablo, bagkus siya ay tuloy-tuloy na nasusuportahan, kaya hindi dahil sa nais niyang tumanggap ng mga kaloob, kundi gusto niya mag-increase, no? Madagdagan yung mga pagpapala po sa mga anak ng Diyos. Kaya bawat isa po sa atin, mga kapatid, mga magulang, no, sa ating pong pagbibigay sa Panginoon, yan po isang fragrance offering o sacrifice, kalugod-lugod, isang aroma, sa isang mahalimuyak na pabango sa pang-amoy ng Diyos, yung ating mga offering sa Kanya. Kaya sa oras na ito, tayo po'y manalangin. Father God, we thank you, Lord, sapagkat muli narito ang iyong mga anak handang magbigay sa iyo. Lord, salamat dahil ang pangako mo na ang nagbibigay, bibigyan mo, ibabalik mo ng siksik, liglig at umaapaw ang mga pagpapala. Truly, Lord, in your words in Proverbs 10:22, the blessings of the Lord brings wealth, brings riches, and you add no sorrow with it. Lord, salamat dahil ang pagpapalang galing sa iyo'y isang yaman, isang kasaganaan ng mga anak mo. Salamat po, Panginoon, dahil kailanman ang tapat sa iyo ay hindi nagkukulang. Dakila ka, ihayag namin ang katapatan mo. Pagpalain mo ang bawat mga anak mo na patuloy na sumusuporta upang maipalaganap ang iyong gospel sa iba't ibang probinsya, sa iba't ibang lugar, at patuloy pong maitaguyod, Panginoon, at ma-magnify namin ang iyong pangalan, Panginoong Hesus. Lord, salamat. Bless this tithes and offering at magamit lamang ito sa kaluguran ng iyong pangalan. I-bless niyo ang bawat mga anak niyo, Panginoon, na walang sawang tulad ng taga-Pilipos na bahagi sa ikalalaganap ng iyong salita sa kapanahonan din ni Pablo. Salamat po, Ama. We give you praise, honor, and glory in Jesus' name. Amen, amen, amen. Praise God. Sige po, habang nagbibigay, amen, tayo umawit sa Panginoon. Patuloy lamang tayong maglilingkod sa Panginoon. Na sa panahon na ito, walang hihinto, walang susuko, patuloy na maglilingkod sa Kanya. Saan dalhin, ikaw ay lagi kong susundin, ano man ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang manlilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran,
kahit saan dalhin. Yes, Lord. Amen. Ikaw ay lagi kong susundin, ano man ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Hanggang dulo, mananatiling anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo, ika'y makapiling. Maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Panginoon, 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 Panginoon. Amen, amen. Walang susuko, walang hihinto, patuloy lamang na maglilingkod tayo sa ating Diyos na buhay. Praise God, praise God. Purihin po ang Panginoon sa umagang ito. Walang hihinto at hindi tayo matatakot na ipatotoo ang mga dakilang ginagawa ng Diyos sa ating mga buhay. Ihayag natin ang mga dakilang bagay na ginagawa ng Diyos sa atin. Kung kayo ay pinagaling, no, sapagat ang buhay na walang kwento ay walang kwenta. Kaya yung mga kagalingan, ang mga himala, ang mga pagpapala, ang divine protection ni Lord, ihayag natin, huwag tayong matakot at mahiya. No? Ano man ang pinagaling ng Diyos sa atin, yan ay kailangan nating ipatotoo. No? Minsan sa Bible, merong isang lalaking pinagaling ang Panginoon. No? Through Peter and John, nung sila papasok doon sa pintuan ng gate ng templo, no? Para sila mag-pray, maya-maya, nung sila nandun na sa gate, merong isang lumpo, no? Sa Acts chapter 3, na nanlilimos siya kay Pedro. Sa akala niyang siya'y lilimusan, sabi ni Pedro, gintot pila kay wala ako. Subalit ko ano, meron ako'y ibibigay ko sa iyo. Sa pangalan ni Jesus na taga Nazaret, lumakad ka, tumayo ka. At ang lalaking iyon na lumpo ay nakalakad. At dahil doon, nagpatotoo si Pedro, na gumaling ang lalaking yon at nakalakad hindi dahil sa kanyang kapangyarihan o galing, dahil siya isang mangingisda lamang. Gumaling ang lalaking iyon sa pangalan ng Panginoong Hesus, no?
Kaya nga, kailangan nating laging itaas, luwalatiin at i-magnify sa buhay natin ang pangalan ng Panginoong Jesus because there is power in the name of Jesus. No? Kaya gumaling ang lalaking yun sa pangalan ni Jesus. Huwag natin i-magnify ang mga negatibo at pangit sa mundong ito, kundi ang lagi nating itaas at parangalan ay ang ating Panginoon. Kaya nga, yung mga patotoo ng buhay natin, huwag natin itago, ihayag natin ang kadakilaan ng ating Diyos na buhay. At makikita natin ang presensya at pagsama ng Diyos at pagliligtas ay lagi nating mararanasan. No? Dahil ang Diyos natin ay buhay. Amen, amen. Thank you, Lord. Sige po, ibalik natin kay Lord ang lahat ng papuri at pasasalamat. Thank you, Lord. Sa iyo ang papuri, Panginoon. Sa iyo ang pasasalamat. Ito ang papuri at pasasalamat aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin ko sa iyo lamang, iaalay ang puso ko'y sa iyo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin ko sa iyo lamang, iaalay ang puso ko'y narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo sa iyo lamang, iaalay ang puso ko'y sa iyo. Ang puso ko'y sa iyo. Ang puso ko'y sa iyo. Amen. Panginoon, salamat sa iyong mensahe ngayong umaga. Kami pinagpala mo. Naliwanagan ang aming puso't kaisipan ng pagpapasalamat, ang papuri, ang patotoo ng buhay ng bawat isa ay isang pasasalamat sa iyo at pagsamba na, Panginoon. Lord, salamat sa bawat patotoo ng aming buhay na ginagawa mo. Inilalagay namin sa kahiya ng demonyo, Panginoon, at hindi nagtatagumpay ang kanyang mga layunin. Salamat po, O Diyos, sapagkat every time na kami naghahayag ng iyong kadakilan at nagpapatotoo at nagpapasalamat sa iyo, Panginoon, ang pagpapalay patuloy na nabubuksan at dumadaloy sa buhay ng iyong mga anak. Rumaragas ang biyaya, ang pagpapala at himala mo, Panginoon. Lord, salamat sa iyong kabutihan at kadakilaan. Nang iyong mga anak ay hindi mahiyang magpatotoo at ihayag ang mabubuting bagay na ginagawa mo. Sinasamba ka namin, Panginoon. Patuloy ka namin pinupurit, pinapasalamatan. Lord, salamat sa himala na tinanggap ng bawat isa. Salamat sa himala ng pagpapala, biyaya, sa protection mo, sa kadakilaan mo. Pupuring ka namin, aawitan ka namin at patuloy na pasasalamatan. We give you praise, honor, and glory. Father God, in Jesus' name, amen. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Salamat. Umawit tayo kay Lord. Salamat.
Pasalamat tayo sa Panginoon. Amen. Unawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y piniliw at inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na tuminigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung ang pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw ay susang aking sangligan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, ngayong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Pasalamat, O Diyos. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na purihin ka. Buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Praise God. Paalala po sa lahat po ng mga kapatiran, kung ang conviction sa inyo, kayo ay magpapabaksim, malaya po kayo. Ano po, pero ako po, noong pa man, wala akong conviction sa akin na magpabaksim dahil ang faith ko po, the Lord is my shepherd, I shall not want. The Lord is my shepherd, I have everything I need. The Lord is my shepherd, I shall not lack. I am sealed by the blood of Jesus. Silyado ako ng blood ng Panginoon. I have no fear in my heart. I have no doubt. Kaya po, may kalayaan ng bawat isa. Nasa inyo po yan kung ano ang conviction sa inyo ng Panginoon. But ako po ay never na magpaturok niya dahil ang faith ko po kay Lord, siya ang buhay ko at lakas ko. At kung kailanman ang Diyos natin, ang taong buong buo ang tiwala sa Kanya 100%,
ay hindi ka matatakot, mangangamba ano man ang mangyari sa mundong ito. So kaya God bless you all sa Monday po ng 7 a.m. ay 9 a.m. at sa gabi rin po ay magkita-kita po tayo sa ating live streaming. And God bless us all at purihin po ang Diyos, pagpalain tayong lahat ng ating Panginoon. Sa Tuesday po, huwag niyo pong kalimutan, 9 a.m. yung pong ating leadership empowerment. Si Attorney Bernadette Carrasco po, Faustino, ang ating speaker sa ating mga bishop and pastors, mga leader natin sa J-Blue, ay mag-abang po tayo sa Tuesday ng 9 a.m. Napakaganda po nito. We will receive a new revelation from our Attorney Berm. God bless us all. Amen. Amen.